open natin. Oh, guys, oh. So ayun, dito na nagsimula yung ating pahirapan kasi ang nakikita ko sa mga video na ang ganda-ganda nilang tignan. Habang tayo ba na hindi marunong masyadong magluto or mag-bake or kahit bukayo man lang, kailangan pa nating tumingin sa YouTube kung paano gawin. At ito naman, sinusundan lang natin at walang measure-measure. Sinusundan natin kung anong mga ginagawa. I-melt daw yung sugar. So ngayon, mini-melt ko yung sugar, guys. Tinitignan ko din yung ating niyog na kinudkod. Marami-rami din siya. So ngayon, hintayin natin siya daw na mag-melt itong sugar. So guys, pagkatapos guys, sabi ko ay parang kulang man itong sugar, no? Kasi marami nga yung nakudkod ko. So dinagdagan ko na naman siya, guys. Pagkatapos ng ma-melt, guys, sabi pa, lagyan ng tubig. Adoy, nagugulat man yun ang mukha ko, guys, kasi nag-ana man, guys. So ngayon, natawa na lang ako dito, guys. Mas mabuti pang naglagay na lang ako ng tubig and then ilalagay ko yung sugar and then doon mag-melt man yung sugar, no? Itong mga ginagawa ko kay mura man itong tumigas man itong sugar, guys, nagmelt para naman itong caramel na na nadaot. Bali na way. So yun sinusundan ko. Natawa talaga ako dito, guys, kasi hindi tayo marunong. Sinusundan nga natin yung sa YouTube. So pagkatapos, guys, hinihintay ko siyang mawala yung mga ating mini-melt na sugar. Ilalagay daw, pati si Tami nagtatanong na kung ano yung mga pinagagawa ko dito, guys. So in-explain ko, nilagay ko na dito yung ating kinudkod. O diba, marami-rami din. So pagkatapos niyan, mini-mix-mix ko, guys. And then para man akong nakulangan din dahil pag mix-mix ko, para man siyang na-dry ba, kulang sa tubig. So, ang ginagawa ko dito is kinukuha ko muna yung mga itim-itim yung nakudkod natin kasi nasobrahan ko yung kudkod yung ating niyog, no? So, dinagdagan ko siya dito ng tubig, guys. Alam nyo na kasi wala masyadong tubig, madry-dry. At habang nagluluto ako dito, si Mister, sabi pa niya, kain tayo. Kain tayo lang. Sabi ko, kakain ka dyan kasi hindi ako gutom. Hindi daw ako gutom. So, kumain siya ng kanyang pasta yung niluto ko. And then, dinagdagan ko ito ng tubig. Pagkatapos, guys, ay nako, of course, dagdagan din natin ng sugar kasi tinitikman-tikman ko man, guys. Hindi man masyadong matamis-tamis. At gusto ko man yung matamis-tamis konti, lalo na kapag ipalaman. At sabi pa sa instruction, o kayin mo daw siya or hinaan mo yung apoy. So, hininaan ko siya, guys, and then hindi ko siya iniwan, binantayan ko siya. Pero, alam nyo na, kapag mayroong mga instruction, guys, hindi mas hindi makikinig. Meron man akong kaugalingong buot, no? So, tinatakpan ko siya dyan. Pagkatapos yan, guys, alam nyo ba kung anong pinagagawa ko? Dinagdagan ko ng sugar, guys. Sabi ko na nga sa inyo, ayaw ako makinig sa mga instruction, magtingin-tingin lang ako sa instruction kung paano ginagawa. Pero yung mga ay, wala na. Ako na yung bahala. Adding sugar, guys. Mas maganda kapag mas matamis-tamis pa. So, ayan. So, useless lang pala yung i-melt yung sugar, guys. Useless lang. Ganito lang, okay na. Mag-melt man yan siya dyan sa kanya. Kasi matagal pa ito. Kanina pa ako dito, guys. Kailangan siyang mawala na yung tubig. And then makikita mo na siyang kung sa Bisaya pa, maglana konti ba. In fairness naman sa mga pinagagawa ko, guys, kahit hindi ako nakinig, guys, palagi kong kumakain, guys, kasi nasarapan talaga ako sa bukayo, guys. Addictive siya, no? Addictive kahit nagsige kag nguya-nguya dyan kasi alam mo naman yan, hindi yan na lubi, yung parang guwang na ba, old na niyog na, so kaya matigas-tigas na yung kanyang ay nagnguya-nguya ako, guys, nakaka-addict pala siya, guys. At yun, sa naisip ko ba, parang hindi ito pwede sa budbud. Parang pwede ito sa bread ba, na pandikuko. Ay, itry natin yung pandikuko din. Anyway, so gawa tayo ng pandikuko dahil gumawa ako ng bukayo kahapon at yun yung gawin natin. Meron tayo ditong warm na milk, nilagay natin sa microwave. 1 cup of warm milk. So, 2 tablespoon na white sugar. Lagyan natin ng isang itlog. 2 teaspoon ng driest, active dry, whatever. So, sana po mag-work po ito, no? Ilagay natin. Mix natin. I-cover. 5 minutes. Ilagay natin ang 3 cups ng flour. 1/3 cup of sugar. 1 siya. Half teaspoon of, salt. Yun. So ayun, dito na nagsimula yung ating pahirapan kasi ang nakikita ko sa mga video na ang ganda-ganda nilang tignan habang nag-inat-inat sila sa kanilang dough. At sabi pa, wag daw lagyan ng flour, guys, kasi bawal daw lagyan ng flour
oil lang daw yung ilagay sa kamay para hindi didikit, guys. So ngayon si Inday Miriam nakikinig, nilagyan ng oil. Itong ating dough, guys, is marami na siyang oil, pwede na siyang ipirito. So after guys, after ko siyang natabunan for 1.5 hour, ito na yun siya, no? Hindi masyadong tumubo at sobrang dikit na dikit siya sa aking mga kamay. Sabi pa wag daw lagyan ng flour, pero si Inday Miriam hindi man makinig, pero kasi sa tingin ko talaga, guys, kailangan siya ng flour, guys. Hindi madala-dala sa oil. So, flour is the key. So, yun, after pouring flour, guys, every time na magdikit-dikit siya sa kamay ko, so atin siyang i-rolling. Pagkatapos, guys, ikat natin siya kung ano ang gusto. Ikaw bahala, oy. Ikaw man kakain yan. Hindi man yan ibibinta. So, yun, doon ako ng lagayan natin, guys, bago natin, ay, nako, iwan ko na lang si Batman. Ay, kapoy kayo mag-voice over, guys, no? Ay, mura kong gigukod, kabayo. Okay. So pagkatapos, guys, tinabunan ko siya for 30 minutes and gibutas-butasan na ako siya, guys, kasi maumayingon. Nalagyan siya ng butas. At alam nyo na, sa sobrang sticky niya, wala ang butas na sirado, guys. So ngayon, pagkatapos ng 30 minutes, guys, yun na yun siya, guys. So, sabi pa, lagyan daw ng, ibrasan daw natin dito sa ibabaw ng egg. Ibrasan natin, oy. Makikinig tayo, guys, kasi nga, hindi na nga ito ayos ating pagluluto dahil nga, hindi tayo marunong, gawin na natin yung mga sinasabi. Nakakatawa man ito, guys. Pero alam nyo, sabihin ko sa inyo, guys, sobrang bango nito. Hindi talaga ako marunong magdodo. Alam nyo noon, alam ko yung mga do. Marunong akong gumawa ng empanada do. Pero for some reason, itong mga ganito ba? Yung mga ganitong style na dapat pagkakaunting sticky, ganun. Iwan ko na lang. Ilagay natin sa oven. 350 degree, guys, for 25 minutes. Yun lang. Andin butasan nyo pag tumigas na yung bread. Yung first time mong gumawa ng pandikoko, yung gumawa ka ng dough, parang palpak na parang iwan, na parang nag-alala ka kung tama ba itong mga pinagagawa mo. Pero pag nalagay mo na sa oven, ang bango niya, guys! Pandikoko. Hindi ko na-brush ng maayos. Ito na po siya. Try natin, oh. Hala, ang init. Sobrang soft, oh. Pero mamaya na kasi sobrang init niya. Open natin. Oh, guys, oh. Sobrang soft niya, oh. Ito yung ating pandikoko. Tikman natin, be. Masarap, guys. Anong gagawin ko? Ang dami kong ginawa na bukayo. Ang sarap niya, guys. Pero yung ating mixture ng ating dough, okay naman siya. Okay siya, guys. Okay siya kahit hindi siya sakto, pero ang sarap ng ating bukayo na sa loob ng bread na ito. Guys, ang sarap. Ang sarap. Yes, oh. Diba? Gusto ko to, guys. Pero pang ano na siya. Nice. That I had, and I desperately need